Good morning mga VisLog! Welcome to Visayang Tagalog channel daily vlog. So today is Wednesday. So time to work. Late na ako. It's already 6:20. Tapos 6:10 o 6:15 makalis na ako. So pakatalan tayo ro mga ano na. Today is Wednesday, midday of the week. Ayun. Tapos maraming mga activity. Sana matuloy-tuloy na yung jacking namin. And then dun sa 101 continue yung dami kong gagawang mga dokumento sa 101. So tayo magagawa. It's all needed, and then we need to proceed. Anyway, we will go now. We hit the road now, and the life of OFW here in SG will start in 2, 3, 1. Let's go. The life of OFW here in SG will start in 3, 2, 1. Let's go. So guys, kararating na natin sa store. So, ayan, nang-alis na sila. Paalam na sila. Okay, let's go. Guys, ayan, tapos na ating day. Maulang afternoon, biglang umulan, hindi pa kami tapos. So pull out nila yung machine. Once okay, ready, then we go. Ngayon hindi na kami magagawa, umulan, so cannot do anything. Anyway, that's it from now. Kung wow, maraming salamat po sa pagsama, pagsuporta sa aking munting tahanan. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel, VisLog channel, at click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video, just click thanks to support my channel, and like and share na rin para maka-inspire tayo sa ibang tao. At kung gusto nyong ma-shoutout ang inyong channel in every end of my vlog, please comment down below at isa-shoutout ko ang inyong channel. Maraming salamat po, at paki-damay na rin ang aking Facebook page, pahina ni VisLog. Please follow my page. At maraming salamat po sa pagsuporta at pagsama at pag-tanaw sa aking munting tahanan. Hanggang sa muli, see you in the next vlog. Paalam! Shoutout time! Let's do it! Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na sina Si Wife USA, Barbie Kamote Queen, Inges World, Merce Angels TV, Kabady Vlog, Cynthia Remix Vlog, Ava TV, The Travel Flora, Edge and Val, Daniel's TV Vlog,
Jess JL, Mark Vlog, Ron Hurley, Kapsat Wood Tip, Marian Ubas, Sam Nagri Anggol, Snoopy Poo, Visayang TV Official, Ritual Vlog Arabian, at Visayang TV Official. Maraming salamat sa pag-comment and see you in the next vlog. Salamat.